Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, ipapakita ko sa inyo yung mga basic parts na ginagamit sa classic bikes or yung tinatawag nilang copy racer. So katulad nito. Pero bago yan guys, intro muna tayo. So, mahilig ka ba sa motor? Nakakita ka na ba ng custom classic bikes? So kung gusto mong mag-build ng classic bikes, baka makatulong sa itong video na to. Pero bago yan guys, shoutout muna dito kay Macky Perez sa Kamay na Bakal Custom Works sa pag-sponsor ng mga parts para sa aking copy racer bikes. So yun na nga guys, eto na nga, fresh na fresh at kakadating lang ng mga parts na sponsor ni Boss Macky Perez. So ito guys, umpisahan natin. Eto guys, classic seats, 20 inches. Yan, good for 2-seater. Ayan, 2-seater guys. Next na item, next na part, ano to? High performance product, speedometer. Ayan guys, ganyan natin. Yun. Next, straplet. Ito yung may signal light tsaka stoplight na. Next, switch handle. Tingnan natin. Yun, yung lever, may kasama na siyang lever, left and right. So dalawa yan guys. Ganyan. Looking classic. Yun, no? Angas. Next, ano to? Stoplight. Grilled stoplight. So ito yung kasama niya, bracket. And guys, so metal yung metal siya. Yan, metal yan. Next part, to high quality speedometer. You know, yan na natin. So hindi pare-parehas yung binigay na speedometer ni Boss Macky. Yan, ito yung analog. Etong isa, high quality speedometer din. Pero ito naman yung digital. So tatlo yung binigay pala niya. Yan, tatlong speedometer na magkakaiba ng design yung binigay niya. So yan guys, magagamit natin to sa ating mga classic bike. Next, fork boot. So ito yung ilalagay sa ano, sa shock sa harapan. Ayan. Next part, ito, isang set, harap likod. So ito, grilled signal light. Yan yan, yan yung itsura niya. Ito yung lagayan niya. Yan. Yun o. Next, signal light. Classic look. Yan, dalawang pair. Next, ito naman, bar and signal light. Ito yung nilalagay nila sa manibela eh. Yan.
Next, itong wow, classic round headlight. Yan. Siyempre hindi mawawala yung bracket. Ito yung bracket nya. Ilalagay ito sa tinidor ng motor para kabitan nito. Ito yan nilalagay. So, ito yung mga nut. Ito. Stoplight. Round stoplight. Tapos dalawang klase ng side mirror. So, isang round, isang oblong. So, yun guys. So, yun yung mga binigay ni Boss Macky na parts. Yan. So, ayan guys, na-unbox na natin lahat ng mga parts na binigay ni Boss Macky Perez. Shoutout nga pala, pag naghahanap kayo ng mga supplier ng mga classic bikes, PM nyo lang yan guys. Legit yan, legit, 100% legit. Kamay na Bakal Custom Works, shoutout sa inyo. Please like and subscribe my channel. Hit the notification bell para pag meron tayong mga bagong video, mano-notify kayo agad. So see ya guys, like and subscribe my channel. Adios! Game. Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, ipapakita ko sa inyo yung mga basic parts na ginagamit namin sa pagbuo ng Coffee Racer. Hi guys! Welcome back to my channel.